Matapos makapagsalita ni Padre Dama, agad din naman itong sinara ang pintuan ng silid ni Pekto. Dahil sa ginawa ng pare, kung kaya't hindi nagkaroon si Pekto ng pagkakataon para sagutin pa ito. Sa pagbalik ng katahimikan sa kanyang silid, ninais niyang buklatin ang libreta na ibinigay sa kanya ni Padre Dama. Ayon kay Pekto, na ang nilalaman ng libreta ay purong mga usal lamang at panalangin para sa kaligtasan ng isang tao. Wala doong usal na pangkumbate sa mga demonyo na siya namang labis niyang ipinagtaka. Inaasahan niya kasi noon na ang ibibigay sa kanyang libreta ni Padre Dama ay tutuon sa mga panalangin na wawasak sa kanilang kalaban. Dahil sa hindi siya nakakaramdam ng antok noong gabi, napagpasyahan niyang basahin na lamang ng maigi ang libretang ibinigay sa kanya. Bago sumapit ang bukang liwayway, natapos at naintindihan na ni Pekto ang kabuuang mensahe ng libretang kanyang binasa. Kinaumagahan, maaga pang bumangon si Pekto sa kanyang pagkakahiga upang ipagpatuloy ang kanyang masiglang araw. Kahit hindi siya nakatulog buong magdamag, wala siyang nararamdamang kahit na anong antok na parabang ang kanyang kaluluwa ang nakapagpahinga sa kabila ng gising niyang pisikal na katawan. Sa pagdating niya sa kusina ng kumbento, bumungad sa kanya ang mga sakristan at si Padre Damang kumakain ng almusal. "Magandang umaga ho, Padre. Pasensya na po kayo at medyo nahuli ako ng gising." Bungad na wika ni Pekto pagsilay niya kay Padre Dama. "Walang problema yan, iho. Umupo ka na. Sabayan mo kaming kumain." Sagot naman ito sa kanya. "Siya nga pala, Pekto. Maaari bang puntahan mo ang isang piging ng ating mananampalataya sa baryo? Pakisabi na lang na hindi ako makakadalo dahil marami pa akong gagawin dito sa simbahan. Ikaw na lang ang pumunta doon para naman kahit papaano'y meron tayong representasyon." "Sige ho, Padre. Wala pong problema. Anong oras ho ba yun?" Sagot naman dito ni Pekto. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Pekto na hapon pa naman ang oras ng handaan. Marami pa siya noong oras para makapaghanda, para naman kahit papaano'y maging presentable siya sa harap ng kanilang mga kababaryo. Matapos nilang kumain ng almusal, balik sa nakagawi ang trabaho si Pekto. Kagaya ng nakasanayan niya sa simbahan, maaga pa siyang nagwalis at kumukuha ng mga basurang nagkalat sa daan. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, muli siyang bumalik sa kinaroroonan ni Padre Dama upang ipagsabi ang tungkol sa pagbasa niya ng kabuuan ng libreta. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, ngumiti lang naman ito habang bahagyang nagbibigay babala sa piging na pupuntahan niya. "Pekto, abisuhan mo ako kung aalis ka na. Huwag kang magpaabot ng gabi doon, ha? Tsaka yung mga punyal, dalhin mo. Mahirap na, baka may makasagupa ka. O sige, Pekto. Maghanda ka na't kami naman ang aking mga sakristan maghahanda na rin para sa pagsamba mamaya." Wika ng pare matapos marinig ang sinabi ni Pekto. Kinahapunan, bago umalis si Pekto sa simbahan, masinsinan siyang kinausap ng pare ukol sa mga bagay na maaari niyang makaengkwentro sa daan. Hindi sila maaaring magpakakampante noong mga oras na yon, gawa ng hindi pa rin nila alam sa kanilang mga sarili na hindi pa rin naaalis ang banta ng mga lignan sa kanilang mga buhay. Inaasahan na din noong sasalakay ang mga ito na siya namang pinaghahandaan nila ng husto. Ilang minuto pa ang lumipas, kasalukuyan na ngang naglalakad si Pekto patungo sa bayan. Suot-suot niya noon ang agimat ng 7 mata ng Diyos upang hindi siya magawang malapitan ng kahit na anong elemento at mga nilalang. Sa pagdating niya sa sentro ng baryo, bumungad sa kanya ang mga magsisimbang marahang naglalakad patungong simbahan.
May iilan sa mga itong piniling tumungo sa pagdiriwang kesa naman ibuhos ang kanilang mga oras sa pagninilay. Dahil sa iisang pamilya lamang noon ang nagkaroon ng piging sa baryo, kung kaya't hindi naging mahirap kay Pekto na mahanap ito. Pagdating niya sa lugar ng salo-salo, agad naman siyang sinalubong ng pamilya ng nagdidiwang. Magandang hapon ho, Ginoong Pekto. Si Padre ho, hindi ho ba makakadalo? Bungad ng ama ng batang nagdadaos ng kaarawan. Hindi kaibigan. Marami kasing gagawin si Padre ngayon eh. Hindi naman niya maaaring ipagpabukas ang misa ngayon dahil importante yon. Pero wag ho kayo mag-alala. Naparito ako dahil yon ang ipinagbili niya. Sagot naman ni Pekto. Matapos nilang mag-usap, dali-dali naman nilang tinungo ang lugar ng handaan. Pansamantalang iniwan muna ni Pekto ang lalaking yon sa bakuran para kumuha ng platong kanyang mapagkakainan. Dahil sa wala naman siyang kakilala sa lugar na yon, ninais niyang pagmasdan na lamang ang buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa pintuan ng bahay nang makita niya ang isang mag-asawang nakatitig sa kanyang kinaroroonan. Hindi ordinaryo ang pagtitig ng mga ito na para bang meron yung isang bagay na nais ipahiwatig sa kanya. Pagsilay niya sa mag-asawa, bigla naman itong pumasok sa loob ng tahanan na para bang iniiwasan nitong sila'y magkatitigan. Matapos ang mga pangyayaring yon, muling naramdaman ni Pekto ang pagdapo sa kanyang katawan ng presensya ng mga lignan. Alam niyang nasa malapit lamang ang mga ito, kung kaya't ninais niya yung hanapin at kumprontahin. Sa pagpasok niya sa tahanan ng pamilyang nagdiriwang ng kaarawan ng kanilang anak, laking gulat na lamang ni Pekto nang masipat niyang ang mga taong nasa loob nito ay purong may katandaan na. Ang iba sa kanila ay bata pa kung tingnan, ngunit hindi nito maipagkakaila ang kanilang mga nagsisikulubutang mga balat. Ginoong Pekto, maupo po kayo. Pasensya na kayo at medyo natagalan ang inyong paghihintay sa labas. Bungad na wika ng lalaki na nag-imbita sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, napapansin na noon ni Pekto ang marahang pagtahimik ng buong paligid. Animoy sa isang kisap mata lang na wala ang nararamdaman niyang pagdiriwang na parabang ang lahat ng taong naroroon ay hindi na nagkakasiyahan bagkus ay nagmamasid na lamang. Maya-maya pa, bigla namang nasipat ni Pekto ang isang matandang uugod-ugod na marahang lumalapit sa kanya. Magandang hapon, Ginoo. Nasaan si Padre Dama? Bakit wala siya rito? Bakit ikaw ang pinapunta? Kayong hindi ka naman ang inimbita. Seryosong tanong ng matanda sa kanya. Alam ko naman, Manong, na hindi ako imbitado sa piging na ito. Pero sana naman, huwag mong ipakita sa akin ang inyong kabastusan. Representante ako ni Padre Dama. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, parang imbitado na rin ako sa piging na ito. Matanda ka na, Manong, kaya kung ako sa'yo dapat magpakabait ka na. Mahinahong sagot naman dito ni Pekto na may halong pang-iinsulto. Nang marinig ito ng matanda, bigla naman yung humalakhak at kasabay nito ang pagsitawanan ng iilan pang panauhin sa loob ng bahay. Habang pinakikinggan ni Pekto ang pang-iinsulto ng mga ito, ninais na lamang niyang manahimik at maging kalmado sa kanyang pagkakaupo. Maya-maya pa, humupa na ang pangungutya sa kanya dahil sa pagdating ng lalaking ama ng batang nagdaraos ng kaarawan. Paglapit nito sa kanya, agad din naman siya noong nagpaalam na siya ay uuwi na. Matapos marinig ng lalaki ang kanyang sinabi, bahagya naman siya nitong pinigilan habang nagbubulong sa kanyang tenga nang, Huwag ho kayong umalis, Ginoong Pekto. Mangalig na niyang kaharap ninyo. Sa katunayan, hindi naman sila imbitado rito pero
Nang malaman nilang inimbita ko si Padre Dama, tinakot kami nila ng husto. Ang sabi nila, kapag hindi ko sila inimbitahan, papatayin niya kami kasama ang aking buong angkan. Makisama na lang ho kayo, Ginoo. Baka naman madala niyo sa pag-uusap ang gusot na ito. Matapos makapagsalita ng lalaki, pasimpleng yumuko naman yun sa kanyang harapan upang hindi siya magawang matunugan ng mga lignan. Dahil sa narinig noon ni Pekto, nagpasya siya noong marahang mag-usal habang hinahawakan ang kanyang agimat ng 7 mata ng Diyos. Nang marinig naman ng mga lignan ang kanyang pag-uusal, bigla naman itong tumitig sa kanya gamit ang mga nanlilisik nilang mga mata habang nananatiling tahimik. Pagramdam ni Pekto na may masamang gagawin sa kanya ang mga nilalang, marahan naman siyang tumayo at walang pag-aatubiling sinarado ang pinto. Sa muling pag-upo niya sa silyang kanyang iniwan, walang pagdadalawang isip naman niyang inilapag sa mesa ang 2 niyang punyal at ipinakita ang kanyang gamit na agimat na 7 mata ng Diyos. Pagsilay ng mga lignan sa tangang karga ni Pekto, bigla namang nanlaki ang mga mata nito na para bang hindi makapaniwala sa mga bagay na kanilang nakita. "Huwag niyo akong susubukan, mga lignan. Hindi niyo na naising magkamatayan dito sa loob ng tahanang ito. Matanong ko lang, bakit ba hindi ninyo nilulubayan si Padre Dama? Ano bang nasa katawan niya? Bakit parang natatangi siya sa inyong mga panlasa?" Seryosong tanong ni Pekto sa mga nilalang. Nang marinig ito ng matanda, tumawa lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Yan bang pinagmamalaki mo? Kung malakas ang karga mo, iho, edi sana nasisindak mo na kami. Tama ba? Nang akmang itutuloy pa ng nilalang ang kanyang sasabihin, bigla na lamang itong napatahimik nang marinig niyang muling mag-usal si Pekto. Sa bawat katagang sinasambit nito, nararamdaman na niya ang pagkalapnos ng kanyang mga balat na parabang nakadikit yon sa isang nagbabagang bagay. Pagtayo ni Pekto sa kanilang harapan, marahan naman itong kinuha ang kanyang 2 punyal at kasabay nito ang pagpakawala niya ng mga palipad hangin sa buong paligid. Segundo lang noon ang lumipas nang tuluyang hindi makagalaw ang mga lignan sa kanilang kinauupuan. Maging ang matandang nagmamayabang sa kanya noon ay bigla na lamang natigilan sa pagtatangka nitong kumaripas ng takbo na parabang naparalisa ang buong katawan nito. Habang naglalakad si Pekto papalapit sa matandang yon, mahinahon naman siyang nagwika ng, "Hindi na akong taong nakita niyo sa inyong baryo. Kung inaakala niyong madadaig niyo ako dahil sa inyong bilang, nagkakamali kayo." Sa paglapit niya sa kinaroroonan ng matanda, walang pagdadalawang isip naman niya itong sinapungan sa bibig gamit ang kanyang kaliwang kamay at mabilisan yung pinag-uundaya ng saksak sa tagiliran. Dahil sa bilis ng mga pangyayari, wala nang nagawa ang matanda, kundi ang mapahinga ng malalim habang nalulusaw ang buo nitong katawan. Pagsilay ni Pekto sa tagiliran ng matanda, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang buhangin ang umaagos doon, imbis na ordinaryong dugo ng tao. Dahil sa mga pangyayari, bahagya naman siyang napaatras hanggang sa dumating ang puntong narating na niya ang kasulok-sulukang parte ng bahay. Sa muling pagsilay niya sa matandang yon, halos gulong-gulo na ang kanyang isipan, gawa ng isang maliit na manika na lamang ang kanyang nasilayan. Ilang minuto pa ang lumipas, nabaling ang paningin ni Pekto sa iba pang mga lignan nang masipat niya ang mga itong dahan-dahan ng nakakawala sa kanyang pamako at tigalpo. Pagsitayuan ng mga ito, bigla naman yung umangil sa kanyang harapan habang mabilisang nagsisiuslian ang mga matutulis na tinik na bumabalot sa kanilang buong katawan. Pagsilay doon ni Pekto, buong tapang naman niyang sinugod ang mga ito at walang pagdadalawang isip na pinagtatataga ng kanyang tangang-tangang punyal.
Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, halos mapasiksik na siya sa sulod ng bahay dahil sa paulit-ulit na pagsunggab sa kanya ng mga nilalang. Akala ni Pekto yun na ang magiging katapusan ng kanyang buhay, subalit sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla na lamang siyang nilubayan ng mga matatandang lignan. Pagsilay niya sa isang silid ng bahay, bumungad sa kanya ang 5 matandang nakangisi habang nagsasabi ng, Sayang naman at hindi mo isinama si Dama. O bueno, makakauwi ka na. Pakisabi sa kanya, iho, kami na lang ang bibisita sa simbahan. Mukhang hindi siya kayang bihagi ng mga simpleng patibong na aming inihanda. Nang marinig ito ni Pekto, marahan naman siyang napatayo habang mahigpit niyang hinahawakan ang kanyang 2 punyal. Sa muling pagsilay niya sa kinaroroonan ng 5 matanda, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niya itong nasa likuran niya na pala. Halos gulat na gulat noon si Pekto sa kadahilanang nagagawa siya nitong malapitan at mahawakan sa kabila ng bisa ng kanyang agimat. Akala mo ba, iho, madaling panghawakan niyang agimat mo? Hindi mo pa magagamit ang buong lakas niyan sapagkat hindi ka pa niyan kinikilala bilang bago niyang tagapangalaga. Kinakailangan mo pa ng 1 taon o higit pa bago ka namin kilalanin at katakutan. Sa ngayon para ka lang sisiw. Pwedeng-pwede ka naming apakan. Wika ng isang matanda habang patuloy na hinahawakan ang kanyang balikat sa kabila ng pagkalapnos ng palad nito. Matapos nitong makapagsalita, buong puwersa naman nitong inundaya ng suntok si Pekto at kasabay nito ang mabilisang pagpasan sa kanya ng nilalang at walang pagdadalawang isip na pagbalibag sa kanya sa pintuan ng tahanan. Pagtagos ni Pekto sa pinto, doon niya nasilayan ang mga ordinaryong taong nagkakasiyahan na parabang wala itong nakitang pangyayari. Sa pagtayo ni Pekto sa kanyang kinalagpakan, dali-dali naman niyang pinasok ang tahanan sa pagbabakasakaling naroon pa ang mga lignan. Subalit pagdating niya sa loob, tanging ang pamilya na lamang ng lalaki ang kanyang nadatnan. Ginoong Pekto, kanina pa ho sila nakalis. Salamat naman po sa Diyos at nilubayan na nila ang aming pamilya. Mangiyak-ngiyak na wika ng lalaki. Nang marinig naman ni Pekto ang sinabi nito, bahagya muna siyang nagpahinga sa loob ng bahay na yon bago niya napagpasyahang bumalik sa kumbento. Sa pagsapit ng takip silim, kasalukuyan na ngang naglalakad si Pekto pabalik sa simbahan. Hindi naman siya noon gaanong nakaramdam ng labis na sakit sa kanyang katawan dahil sa pagprotekta sa kanya ng mutya ng kalaykay. Sa pagdating niya sa kumbento, nasipat niya si Padre Damang nakaupo sa gilid ng pinto habang patuloy na pinagmamasdan ang mga manok na kumakain. O Pekto, kamusta ang piging na dinaluhan mo? Nabanggit mo ba sa kanila ang aking rason kung bakit hindi ako makakadalo? Bungad na tanong sa kanya ni Padre Dama paglapit niya. Oho, Padre. Nabanggit ko po. Pero may konting nangyari sa pagdiriwang na hindi ko inaasahan. Alam niyo po, Padre, dumalo kaninang mga lignan. Kayo ang hinahanap nila sa handaan. Sa galit ko kanina, napatay ko ang isa sa kanila. Buti na lang hindi nila ako ginantihan. Nababahalang sagot ni Pekto. Nang marinig ito ni Padre Dama, agad naman siya nitong sinamahan papaloob upang kausapin ng masinsinan. Labis na kasi noong nababahala ang pare, gawa ng doon niya na pagtanto na hindi talaga nagbibiro ang mga lignan na makuha ang kanilang gusto. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad naman ni Pekto kay Padre Dama ang naging babala sa kanya ng mga lignan. Matapos itong marinig ng pare, mahinahon naman siyang nag-isip ukol sa mga hakbang na kanilang gagawin. Ang labis pa noong ipinagtataka ni Padre Dama
ay kung bakit nagawa nitong mahawakan si Pekto sa kabila ng pagtatangan niya ng agimat ng 7 mata ng Diyos. Maaari ko bang matingnan ang agimat mo, Pekto? Ako'y labis na nagtataka sapagkat nasisiguro kong malulusaw ang kahit na anong demonyo kapag sinubukan kanilang hawakan. Seryosong wika ni Padre Dama pag-upo nila sa sala. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, agad naman niyang inilabas ang agimat at walang pagdadalawang isip yung ibinigay sa pari. Pagsilay ni Padre Dama sa agimat na yon, labis-labis naman ang kanyang pagtataka, gawa ng biglang nanumbalik sa isipan niya ang orihinal na wangis ng agimat. Napakalayo nito sa kasalukuyang anyo na agimat na tinatangan ni Pekto. Dahil sa kanyang mga natuklasan, mabilisan naman niya itong inusala ng sabulag na hindi naglaon ay tuluyang bumungad sa kanilang mga mata ang orihinal na anyo ng nakitang agimat ni Pekto. Sinasabi ko na nga ba, hindi itong orihinal na agimat na 7 mata ng Diyos. Ayon sa aking ama, na kapag napasakamay na ito ng isang tao, magkakalimbangan ang lahat ng kampanang malapit sa kanya. Wika ni Padre Dama habang pinagmamasdan ang nagiging bato na trespiko. Dagdag pa nito, hindi basta-bastang nahahanap ang agimat na yon sa kadahilanang yon ang nilaanan ng buhay ng kanyang yumaong lolo. Marami din siyang naririnig na usapin noon sa kanyang ama na maraming ginawa ang kanyang lolo na replika upang mahirapan ang mga taong naghahangad na mapasakamay ang kanyang agimat. Maaaring ang tinaglay na replika noon ni Pekto ay nagtatangan din ng maliit na porsyento ng abilidad ng mutya, kung kaya't sa unang paghawak niya dito, agad niyang naramdaman na yon ay totoo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nagpasya si Padre Dama na ilayo kay Pekto ang agimat. Hindi magiging maganda sa kanyang katawan ang magpatira ng isang replika, gawa ng maaari yung maimpluwensyahan ng mga dyablo na nasa paligid. Padre, mabuti na lang po't natuklasan yung peke pala ang agimat kong yan. Napakalakas pa naman ng loob ko kaninang makipagdigma dahil kampante akong nasakin ang agimat ng inyong yumaong lolo. Wika ni Pekto. Kaya nga, Pekto, pasensya ka na. Hinayaan kita kanina. Hindi kasi sumagi sa isipan ko na peke pala ang tinatangan mo. Kahit nga ako nga po niya, nagawa niya pa rin akong malinlang. O bueno, magpahinga ka na para naman makabawi ka sa iyong pinsala. Sagot naman ni Padre Dama. Kinagabihan habang nagpapahinga si Pekto, labis-labis naman ang kanyang panghihinayang sa agimat dahil ang ninais niyang pag-unlad ay muli na namang nawala. Nang dumating sa puntong hindi makatulog ng maayos si Pekto, nagpasya siyang tumungo sa sala ng kumbento upang magbasa ng iilang mga libro. Habang siya ay naglalakad sa pasilyo, rinig na rinig niya pa noon ang pagrorosaryo ng mga sakristan bilang paghahanda sa araw ng pagkabuhay. Hindi naman niya yun gaanong pinapansin, gawa ng sanay na siya doon. Ilang minuto pa ang lumipas, naging abala naman si Pekto sa pagbabasa ng mga talata ng Biblia. Meron siya noong daladalang gasera na siya namang nagbibigay sa kanya ng liwanag sa napakadilim na paligid. Kampanteng-kampante ang kanyang isipan noong mga oras na yon dahil wala ni isang mga nilalang ang nagpaparamdam sa buong lugar. Sa pagpapatuloy ng kanyang pakikinig sa mga nagrorosaryong sakristan, bigla na lamang nanlaki ang mga mata ni Pekto nang mapansin niyang pabaliktad na ang pagpapanalangin ng mga ito. May mga pagtawa din siyang naririnig na para bang meron doong sumasaping demonyo. Dahil sa pangyayari, dali-dali naman siyang tumayo sa kanyang kinaroroonan at kasabay nito ang mabilisan niyang pagtahak ng daan patungo sa silid ng mga sakristan. Ngunit sa hindi maipaliwanag na dahilan,
Biglang napatigil si Pekto sa kalagitnaan ng daan dahil sa pagramdam niya ng mabilisang pagkamatay ng mga sulo sa buong paligid. Nang baluti na ang kumbento ng kadiliman, bigla naman siyang nakarinig ng isang tinig sa kanyang isipan na nagsasabi ng, Ilabas mo na si Dama! Okay, grabe. Grabe yung lolo ni Padre Dama. Sobrang tindi naman ang twist ng kwento na to, lalo na tong episode 11. Isipin nyo, replika lang pala yun. Ganong kahirap makuha yung 7 mata ng Diyos. Buti na lang siguro nandyan yung mutya ng Kalaykay kaya talaga nagagabayan ng maayos si Pekto tsaka napoprotektahan siya ng maayos. Paano kung wala? Malamang patay na siya dun sa lugar ng mga lignan kanina, di ba? Pero yung 12, asahan nyo na, 12-13, bukas yun para sunod-sunod natin to at hindi na kayo mabitin. Yun lang. Salamat.